So what's up guys? This vlog is brought to you by Chlorine Barato na Utangon Fa. So intro muna tayo. So guys, ito na. Maupay pag-abot ako gikan trabaho niya, haggard akong naong Sabado karon. So kinahanglan natong lawas, mag-relax kay diri mo sa Japan. Ang mga tao diri puro trabaho. So ang akong day off is Sunday. So today is Saturday. So dapat ma-relax akong lawas ron. So karon di ay magkuan ta, mag-upro ta. So naa ko ipakita ninyo nga mga parapernalyas para ug mag-upro ka, ma-relax imong lawas, no? Ya, ako ipakita ninyo. Wait, ako sa ipakita, ako sang kuwaon. Tapis ito. Kani day. So kani ang akong ibutang ron sa akong upro. So as of now, pakita na ko ninyo nga maglimpyo sa ko sa akong tab. O kani. Lemongrass ang flavor ani, ang pangalan ni buto sa pangalan ni ay. Basta mo na ibutang niya na to akong amo. Dapat tangan po mo candle para kuan po sa iba laisyo po ba? O di ba? Muto na ko. Mut kayo. So karon guys, ato ning limpyuhan ni diri atong tab kay para diri ta magumulhumol, no? So while karon guys nagpundot ako tubig. Pundot ako ng tubig. So ako nang ipakita sa inyo ang akong ibutang, no. Kani day mapalit ni siya sa mga ones. So shout out day nga di pasuway ko sa akong binigyan ako ng amo ko. Subukan ko daw muna. So atong Tagalogin natin ha. So ito din, mayroon din akong shoutout ni La Jolie Muse. So it's a candle para parang sushi minsan, di ba? So while nagpundog tubig diha guys, so ato ning iitsa diha kay mao man ni gadas temperature. So ang atong kuhaon nga temperature is 37. Baka naman, so asa ko ng anak diay ang gulaman. So, kana guys, atong i-check kung pwede ba o naas 35. So, ato na may punong siya. So, akong i-flex yung kandila o. Natay kandil o. So, diba? Iyo, okay na. Power, okay na. So, humulta. So, nung ito ang amo, so sabi ng amo ko, ito, ilagay ko daw dito. What? Ilagay, may ilagay naman ako. Okay na akong kainit. So, ato na yung purbahan. Purbahan na ito, ilagay natin. Siguro na siya ka ng sparkling ba? Isit aside na itong basura na ito. Di pwede ka nun ha. Babala. So, yun sa ako mo, kanila ang ari butang sa iyo. Nagbababols mo ni. Ang isa dali sa tubangan. So, as you can see now, medyo ni orange siya. Muling sa buwan, asong kandila para i-handle ta. Oh, diba? Okay ka, ano? Sinali lang guys. Usahay yung upro ka niya. Dali mo, upro ka niya usahay niya. Kita sa trabaho kapoy man. Ako lang yung buhat ko every Saturday or Sunday. So, pistingan na ninyo. Sa una, sa Pilipinas, di man nakabistingan yun. So, pag-abot akong Japan,
Nalita. Ang tubig, pagbaha na to. Nasa Traday City. So, daghang kayong salamat sa kanawan ng video niya. Ayaw mo kalimot i-subscribe sa akong channel, Lolo TV. Okay? So, akong komo ay dirihan ni kutob. Para ma-relax diri kutob na ko. Sa mga kasagaran typical yung ginagamit sa mga hapon. Sa mga hapon naman, after work sila, pagkuha na sila, magpupuro na sila yung ani. Kaya hapon, maligo na sila, gabi, hindi na sila maligo buntag. So, naka-adapt sa kong gamay lang, pero kahit man, maligo kong gabi, maligo ko kong buntag. Pwede na! So, akong ikuan guys, akong na-feel karon, igang siya, pero naamadali kandila yan. Oh. Pwede ko rin yung inanak ni kandila. So, ang nakalimot na kung nakakay kandila, o may nani ka, ang baho sa kandila, yung amoy ng kandila, mabango to. So, ito nagbibigay din relax sa inyo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Grabe ko. Okay, asan? Delikado mo ko. Dili na lang natin ito lang. So, dala kandila, butang na natin sa kailid. Okay. Dili ka pa isikip dili, kaya kung mo gumi ka ng plastic. Kung tinawag guys, oh. Nakabi ka lamig. Dahil pa ito guys, kung buwanto po sa kanang honsin dali, kanang murag inani po ito, pro dali. Maghubo anan, maghubo anan, maghubo anan. Di ko huboy. Kita na daw ko ito, itits. Mauwa ito, beta lang ito. So, mga kasi lang mas balay. Hindi maghubo. Kaya ako rin isa, may mga kita, unlike dito, basta, kung isa itong mga matugya, mga rin Japan yan, sisting yung hunsin, pag-hupog mo kasi tahon mo, kaya nakakay ko, nakakaisa, wala ako naghubog, pero nakakuha na akong kadali. Bisita ko sa hapon. Nga, ubang mga hunsin rin, kung nakita to, hindi ka pwede, bawal sila ha. So, but better, so balay lang na, iwas gastos niya. Huwag kayo magbuot niyo mo. Okay kayo. So, karoon guys, napuno na. So, mag-relax ako kayo. Para ugma, lamig itong tulog sa karong BE. Yan, dagang salamat sa nanonood ng video ha. So, don't forget to subscribe my channel ng TV ha. And then, i-subscribe ko niya. Isalitan ko ng notification button. So, mga to guys. Dagang salamat. So guys, mapay pag human ito humulo. So dapat andam gimog inani para ang mga singot ninyo dili di makuan after ninyo dito. Paningot gyapon ko. So sinsya mo sa akong dirty kitchen ha. Pakay ko kahinlo oron. So mao to guys, after ninyo mag kuan humol og init, dapat namoy na niya. So tip lang ko na. Asa OFW ang pingi inyong lawas yung town, kaya ang lawas ang kapital. So daghang kayong salamat. So amping tanan, bye bye.